morning mga katutski. Ayon po tayong biyakanan. Una, ito pasalamatan ng Diyos. Then, iyan o sa tagi pugaw sa bugang mga adlaw akong kinabuhi. No? Ganito pasalamatan dito kami nga. Pasalamatan ang sadtan ini nga kapuntagon. Alang sa pagpadayon o sa ato ng mga buluhaton. So, ating buhaton ini puntaga mga katutski. Ipakita sa inyo. Tugan na ako ng planuhan nga ako dito nga kuhaon akong hawanan. Jadi mga katusyo. Jadi mga kahuya. Hindi ko nakita ang kukay nga bitin nga niambak ikan dito sa babaw. Hindi na naog. Yung hinagi ang ilaw sa sakyanan. Yung ambak yung dito. So nga kumuha to na ni karon ako na siyang habwaon. Akong balhinon galong dito sa lapit sa may gate, kaya ako ni pakarga sa ko ang bayaw sa mutikab ako ipada dito sa ilang mama para magamit ni mama po dito para pagsugnod sa yung ginasanlag nila nga soybeans o kining mais sa merkado. So pero mga kapatid nga akong buhaton akong gamitan gawit no? Hindi mo tapusin akong gamitan para nga safety safety ta ito basin dia o basin o makalit tungha dia ba natakot ako bagi ngabitin. So akong gawitan akong dalon din akong sa kauna diri sa taas ako tapokon dahil ayan ako hagoton dito. Okay mga kapatid balikon nyo nini nga kapuntagon so basta ang video dito ayun na bitin saya para pulau pun kita ni dengan kita tu kita kan main rumput sun nak kali bitin kira meron ko meron ko bitin aku rambut bagus kapitan kapan sawak na
Karga musika. Bakit ito turki si karga musika dari mama? Ito. Jangan ito bro. Bata na. Nalasok ko ada kasi ito kahoy. Kasi kahoy ito paluyo ito pa dito. Bata na. Kaya kay dito na yung bakong tapok intitin. Dre oh, ano na sila mga itlog. Daghan na Dre. Yan. Sudah na ito mama. Gamay-gamay naman ito si. Damay na lang. Biasa nak bikin kita mau bikin tahu, blok-blok, kalau kita main dia. Sudah lama terus ke. Sekarang. Bungkal daan. Kaya ako naugon kaya para matilog din ako. So karon ako dito. Pero ikuha sa butas. Hindi ko na sa butas ng toste. Ito, mga toste. At pagbutas ito.
lapasan din. Dito sa atas.
sige. Ako na. Mga kalip. Kung nakiligo niya, padanan ko ng looban. So, ang init. So, ito ano pagkidala lang. Para ako ibutan ka rin mga katasya. Kaya kutunan mo ko na sa tindahan. Yung mga gabok ng mga kahoy. So, para na ipagawa din mag-ikap ito sa tindahan para pagsugdod sa San Lagunon. So, sige, salamat kayo sa inyong pagsubaybay. Tingnan ako kutob. So, God bless yung kanan. Bye bye.